Si Emilio Aguinaldo ay ipinanganak noong March 22, 1869 sa Cavite del Viejo. Siya ay galing sa isang Chinese mestizo na pamilya at pampito sa walong magkakapatid. Sa edad na labimpito, siya ay naging kabesa de barangay sa isang baryo ng Kawit at noong 1895 sa edad na dalawamput-anin, naging gobernador silio kapitan munisipal naman ng bayan. Noong April 1896, sina Andres Bonifacio, Dr. Pio Valenzuela, Emilio Jacinto, Pantaleon Torres at Santiago Alvarez ay nakipagkita kina Emilio Aguinaldo upang mag-organisa ng bagong katipunan chapter sa kawit na tinawag na Magdalo. Ang leader ng Magdalo na si Emilio Aguinaldo ay kasalukuyang municipal captain noon at dahil sa responsibilidad sa bayan, Itinalaga ni Emilio Aguinaldo si Baldo Mero Aguinaldo bilang presidente ng Magdalo. Noong August 31, 1896, matapos matalo sa labanan si Andres Bonifacio sa San Juan del Monte, si Aguinaldo ay naglabas ng pronunciamento sa kanyang bayan ng Kawit, sa Nobalita at San Francisco de Malabon upang himukin ang lahat ng tao na mag-alsa, humawak ng armas at labanan ang mga Kastila. Kasama niya ang halos apat na raan na katipunero na armado ng bolos, sinugod nila ang bulwagan ng bayan ng Kawit. Walang kamalay-malay ang mga guardia civil na nagbabantay sa bulwagan sa pag-atake nila kaya sila ay nagulat at agad na sumuko. Ang bayan ng Kawit ngayon ay nasa ilalim na ng mga katipunero. Kasunod nito naglabas si Aguinaldo ng manifesto para sa mga bayan ng Batangas at Laguna na kung saan nakasaad na ang bayan ng Kawit ay nag-alsa na at inaniyayahan niya ang mga bayan na sumama na sa revolusyon. Ang leader ng barangay Pilar ng Imos na si Jose Tagle kasama ang isandaang katao ay pumunta sa punong tanggapan ni General Aguinaldo sa kawit upang humingi ng tulong para sa pagsalakay ng Imos. Kasama si Jose Tagle, nagmarcha sila papunta sa bayan ng Imus kasama sa saliw ng isang banda. Habang sila ay papunta sa bayan, madaming Pilipino ang naakit na sumama sa revolusyon. Dahil dito, Lumobo ang puwersa ni Aguinaldo sa dalawang libo pagdating sa Imos. Nang makita ng mga Kastila ang paparating na hukbo ni Aguinaldo, sila ay nagkubli sa kasa Hacienda. Ang kasa ay nakatayo sa gitna ng compound na napapalibutan ng napakalaki at matataas na pader. Para kay Aguinaldo, may dalawang layunin ang pagsakop sa Hacienda, ang kanilang magiging kuta dahil na din sa nagtataasang pader at mabihag ang labimpitong kastila sa ganap na ito hinandani na aginaldo ang paglusob sa kasa ang ilang mga katipunero na nagmadaling sumugod sa bahay ay namatay dahil pinaulanan sila ng bala ng mga nagbabantay sa kasa dahil dito inutos ni aginaldo na sunugin ang bigasan na katabi ng bahay Napilitang lumabas ang ilang nagtatagong Kastila dahil na din sa kapal ng usok at lumalaking apoy. Kinabukasan, nagpadala ng puwersa si General Blanco sa pamumuno ni General Ernesto de Aguirre para tulungan ang mga Kastila sa Imos. Galing Maynila, kasama ni General Aguirre ang mahigit isandaang sundalo na armado ng mga baril nang malaman ni Aginaldo ang paparating na mga kalaban nagtipon siya ng mahigit limandaang katipunero upang salubungin ang puwersa ni General Aguirre Ang dalawang panig ay nagkaharap malapit sa tulay ng Sapote at sa bayan ng Bacoor Dahil sa mas armado ang mga Kastila maraming katipunero ang namatay sa labanan at sila ay napilitang tumakas pabalik sa Imos Dahil sa pagkatalong ito Bumaba ang moral ng mga Katipunero at dahil na din sa balita na napatay sa labanan si General Aginaldo. Sa kabutihang palad, si General Aginaldo ay nakatakas sa mga Kastila at nakabalik sa Imos. Samantala, si General Aguirre ay bumalik sa Manila para dagdagan ang puwersa sa pag-aakalang hindi sapat ang hukbo nila para sakupin ang Imos. Kahit na natalo sina Aginaldo sa labanan, Napaatras naman nila ang pangkat ni Na Aguirre at dahil dito napagplanuhan pa ni Aginaldo ang mga susunod na hakbang. Alam ni General Aginaldo na babalik si General Aguirre kasama ang mas malaking puwersa at alam niyang hindi nila ito kakayanin sa labanan. Isa lang ang naisip ni General Aginaldo para mabaliktad ang sitwasyon. Ang surprise attack. Kahit na mas armado ang mga Kastila mas pamilyar sila sa lugar at dahil dito, sila ang magdidikta ng labanan. Sa paghahanda sa labanan, ipinagutos niya na magtayo ng mga trenches sa tabi ng Imus River kung saan dadaan ang mga Kastila at ang pagsira sa isang spanang tulay ng Isabel malapit sa Hacienda. Ibinilin din niya na mag-uumpisa ang labanan sa pagputok at pagtama ng kanilang kanyon sa sirang tulay. Niyanig ng mga pagputok ng kanyon galing sa mga Kastila ang Imos. Pagkatapos nito ang mahigit limandaang sundalo ni General Aguirre galing Bacoor ay nagmarcha na upang tuluyan ng lupigin ang mga katipunero at makontrol muli sa kamay nila ang Imos. Mataas ang moral ng mga Kastila dahil na din sa pagkakapanalo nila sa huling laban sa Zapote at Bacoor. Lingid sa kanilang kaalaman, ang mga katipunero ng Imos ay nakahanda na para sa kanilang pagdating. Sa pagtapak ng mga Kastila sa sinirang tulay ng Hasyenda, umalingaw-ngaw ang putok ng kanyon galing sa mga katipunero. Ito ang senyas sa pag-uumpisa ng labanan. Sumambulat sa mga Kastila ang mga putok ng baril galing sa mga katipunero. Madami agad ang nasawi sa panig ng mga sundalo sa pagkagulat at pagkabigla ng mga Kastila, sila ay nagkagulo at nabuwag ang hanay. Hindi nila alam kung saan nakatago ang kalaban dahil na din sa kapal ng mga halaman sa paligid. Gumanti sila ng putok sa hindi nakikitang kalaban. Ang ibang katipunero naman ay tumawid sa ilog ng imos para sugurin ang likod ng hanay ng kalaban. Sa pag-atake ng mga katipunero sa likuran, alam ng mga Kastila na sila ay nahulog na sa bitag. Sa pagmamadaling tumakas ng mga Kastila, nalaglag si General Aguirre sa kanyang kabayo at naiwan ang kanyang Zable de Mando. Nakuha ng mga revolusyonaryo ang Zable de Mando at nagsilbing inspirasyon ang tagumpay sa pakikipaglaban. Sa huli, namatay si General Aguirre sa kamay ng mga katipunero. Natalo ng mga katipunero ang mga Kastila sa labanan sa Imos. Ito ang pinakauna at pinakamalaking tagumpay ng mga katipunero sa pamumuno ni Aguinaldo laban sa mga Kastila. Bukod dito napasa kamay din nila ang Paranaque at Las Piñas. Noong October 1896, halos ang buong Cavite ay nasa ilalim na ng pamumuno ng mga katipunero. Samantala, si General Blanco ay naghahanda na upang mabawi ang Cavite.